Guys, welcome for another video. For today's video, magluluto tayo ng baby back ribs. And today is Easter Sunday, so happy Easter to all of you. Ang ingredients natin ay pork ribs. Tinanggal na natin yung kanyang litid kanina. Ginger, minced garlic, water, at ayun, natapon pa. Sugar, salt, liquid seasoning, barbecue sauce or barbecue marinade, black pepper powder, and dried oregano powder. First is, isi-season muna natin gamit ang salt and black pepper powder ang ating pork ribs. I-rub lang natin siya both sides. After rubbing, iset aside muna natin ang pork ribs at gawin naman natin ng ating marinade sauce. So, maglalagay tayo sa separate bowl ng water. Ilalagay na rin natin dito ang ating barbecue marinade. Mimix lang natin ito at saka natin ilalagay ang sugar. Minced garlic, liquid seasoning, and ang ating ginger. Lalagyan din natin ito ng black pepper powder. At saka natin hahaluin ng mabuti. Lagyan din natin ito ng konting salt. At dito na natin ilalagay ang ating dried oregano. Actually, ito guys, is optional naman siya. Pwede rin tayong gumamit ng star anise. Sa mainit na pan, maglagay lang tayo ng olive oil para mag-grease lang konti ang ating pan. Lagyan na natin ng ribs. Siguraduhin natin sobrang mainit na ang ating pan para mabilis na lang ito. Ang frying time is around 10 to 15 minutes, both sides. After natin i-fry ang ating mga ribs, ilagay na natin ang ating liquid marinade. I-leave lang natin siya for about 15 to 30 minutes. Mas matagal, mas okay. And, saka natin siya ilalagay sa ating 12-in-1 multi-cooker. Pag nilagay natin siya, pwede rin tayong maglagay ng marinade, guys. Para mas maglasa pa yung ating ribs. Dito guys, sa aking ginamit na multi-cooker, ang cooking time niya is 1 hour to 1 hour and 30 minutes. Binabalik-balikan ko lang siya every 15 minutes para balik ta rin. Pag medyo nagda-dry na yung ating nilagay na unang marinade natin is pwede natin siyang haluan ng water or pwede rin yung mismong marinade ang idagdag natin. Ayan guys, pag medyo nagbe-break na yung
parang skin or fat or laman niya sa likod na part ng bone is doon natin malalaman na malapit na siyang maluto. And actually guys, kasi luto naman na ito, pero kasi hindi pa siya ganun kalambot kagaya ng ine-expect natin sa mga baby back ribs. Yung matitirang sauce, guys, after cooking, pwede natin itong magamit na dip pag sinerve na natin yung ating baby back ribs. 2 hours later. Ayan na guys, ito na siya. Sobrang juicy. Nakakagutom. Nagugutom tuloy ako. Kung wala naman kayo guys, 12-in-1 multi-cooker o kaya convection oven, pwede kayong kumamit ng frying pan. Yan lang, mas matagal ang cooking time niya. So guys, don't forget to please like, comment, and share. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming videos. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Paalam!